Hello guys, doctors. So, ano muna tayo? Ito ang ano ko. Yung, ano yan? Ito yung ano ko. Bedroom. Or kwarto. Kwarto pala. So, meron akong bathroom. Ito ang damit. Dito. So, ito yung ano, toilet. Ito yung ano, bathtub. Yung parang ito yung ano, parang closet or ano, kung so, nagugutom ako guys konti, pero papatingnan ko muna sa inyo. Ano ba yan? Nagre-record ako. Sorry guys. So, para introduce ko yung ito yung kitchen. Yung ano ko, yung parang nagpapanood dito. Nagnonote ko. Tapos, ito yung mga aso eh. ano ba yan? Kalimutan ko pala tuloy yung ano. Ano? Kalimutan. Nag-record ka na naman dyan. Ito yung ref. Ha? Ito yung ref guys. Tingnan ko. Ito yung nagkakain. Kuha muna ako ng ito. Oh, chicken. Naman. So, ito yung ano, parang mag-babysit kayo dito. Kung gusto nyo mag-join na kayo. Mag-join na kayo dito. So, ito yung parang ano, yung itong tawag sa labas. Meron itong piko. Magsasakay muna ako. Ito yung horse. Iteron ko muna. Ay. Ay. Hindi ko download na kayo ng Kawaii World. Ay, Diyos ko, may ano pa tuloy. Nga, i-kill ko yan. Patakot. Masabi na naman isa. Sasakay kasi ako ng horse. Let's go! So, ito yung Nasaan siya? O yan, jog ka pala.
Liko mo na. Hindi kayo mag-race sa bag mo. Liko. Ito yung parang malaki lang. High school. Marunong swimming. Bawal ka muna mag-swimming. Diyan ka lang. Liko mo nga muna. Kung nakalimutan ko yung fence. Uy! Parang ang sun ay punta na pala. Bukas na pala guys, bukas na lang ako meet ng Digify nung po na ayan, so katingnan ko na sa pero first kill ko muna mga mobs. Wait, sandali lang. So ayan, kill ko na nga saan yung mga mobs? Ayun. Teleport ka no? Teleport ka no? Ayan. Talaga nagagalit ako sa mga mobs kasi nakagalit ako. Ayun, mayroon pang isat na ito. So, isisip ko na sa inyo yung swimming pool. Okay. Ito yung swimming pool. Nurse. So, nasa-slide muna ako. Okay, slide muna ako. Guys, ano lang ito. Ang matanda o malaki lang. So, yan yung so, I was saying, ito pa yung iba. Yung isa doon parang tawag nito, Black, yeah. ayan. Wee! Okay, try na natin yung pangbata. Ito yung sign ng pangbata lang. Or bata lang. Yung pangbata dyan. So, ito yung slide. Maliit lang kasi. Pa ito. Hindi yata yung tubig ko.
Si Rainbow. Oh my gosh, si Twilight Sparkle. Sorry. Ito yung, slide yung, nga itong tawag again. Hindi ko nga alam ito eh. Whee! Pero ako lang yung as I was saying. Hindi pa lang kasi. Ito. Wala lang. So, ito yung balcony. Nasa roof pa po. Kung titingnan lang ninyo yung ito. Titingnan nyo yung araw. Or parang dito. Tingnan ninyo o tingnan ninyo mag-book. So, mag-download na kayo. Hala, paano siya nakapunta dito? So, that's it guys. Bye-bye!